Samahan nyo kami para mag-unbox ng bagong dress ni Yua. Ito nga namin nabili sa My Dress by Aurora ito at napakamura nito guys. So bago ko sabihin kung magkano ang amount ng ating dress, tara samahan nyo muna kami mag-unbox. Diba? Nakaka-excite mag-unbox. Pen, the sesame. Color? Ay, paiging ko na tong dress mo? Ayaw mo naman. Sina? Oh, halika na! Iwa! Wait lang, wait. Ayaw, di ba? Halika, isot mo. Oh, diba? Ang ganda ng dress. Parang nakakasosyal. Pero, take note, mura lang yan. So, nakita nyo naman, diba? Pagkasuot niya is merong shining and shimmering effect. Napakaganda ng dress. So, 5 layers po ito. And, pwede sa lahat ng events. Ang size nga pala na nabili ko is from 6 to 8 years old ito. So, diba? Imagine, ganyan siya kalaki. 8 years old pa lang siya. Pero, ang size ng damit niya is 6 to 8 years old na. Gusto nyo na ba malaman kung magkano yung dress? Ang price ng dress ay nagkakahalaga ng 190 pesos plus shipping fee na 75 pesos. Game. Try to my channel. O, ganun. Bye. Flying kiss.